tanag. Yan, hello guys. Ito ang tinatawag namin dito sa amin sa Bicol na tanag. Ginagamit ito sa pambalot sa pinangat. Tinuktok ano? Ha? Iyo. Tulong kilo na. Parang kilo ka. Yan guys. Ha? Ayo, magako. Yan ang magayin-gayin ini oh. Yan. Yan ang inaapod na tanag. Yan. Pang balot sa tinuktok. Masarap ini. Yan, tanag nini. Yan si Mother. O yan, kumukuha ng pambalot sa tinuktok. Anong pagbalot mo sa tinuktok? Anong tutuktukon mo? Agama. Agama. Anong Tagalog ng agama? Alamang. Alamang. Aba kung alamang. Kung alamang, anong abod ka? Basta ang agama. Yan guys, so agama. Oh, yan ang ginagamit nyo dito. Yan. Tanag. Anong Tagalog ng tanag? Yan guys. Yan. Ito pala ang isa sa mga ginugulay namin dito. Isa itong puno. Puno siya. Punong kahoy. Yan. Punong kahoy siya. Oh, yan. Yan. Isang punong kahoy na ginagamit dito sa amin pangbalot ng tanag, ng tinuktok, pinangat. Yan sa Tagalog. Napakasarap nito. Yan. Mas masarap pa to sa gabi. Yan. Mas masarap pa sa gabi. Yan. Dito kami kay Mother kumukuha, bumibili sa kanya ng pinangat pag nagluluto siya. Espesyal na pinangat yan. Mga mayayaman pa binibigyan niya, dinadalahan niya mga order lang, pinapa-order. Yan. Yan kay Mother. Ano nga ngaran mo, Mother? Maria. Maria no? Prahinal. Yan, Maria Prahinal. Sinama na iya. Yan, aming specialty dito. Binibilan namin ng tinuktok. Yan, kumukuha siya ng dahon. Yan guys, so yung mga hindi pa nakakalam nito. Kahit sa Bisaya, marami nito. Sa Bisaya, dito sa Bicol, marami. Ganito. Yan. Yan, si Manay Iya Prahinal. Yan. Yan, kumukuha siya niyan. Sarap niyan. Guys, dito sa Bicol, yan yung mga ginagamit namin. Pangluto, panggulay. Kahit anong luto, pwede siya. Kahit anong luto. Anong mga pwedeng gamitan niya? Anong gamit na iba? Patos sa sinanglay. Sinanglay. Tapos yung baga nilong. Dilis. Yan, pangbalot sa dilis. Ginataang dilis. Yan, masarap yan. Ginataang dilis. Kahit ano, basta ginataang, sarap to. Kahit sa mga sinaing, inunon. Inunon. Oh. Inunon na isda, inunon na tulingan, yung pampailalim siya. Pinapailalim, Alright, sarap yan, Ang natin. Yan, guys. Sarap yan, tanag. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng tanag. Tagalog nito, basta dito sa amin, ang tawag siya, tanag. Sa mga masarap na gulay, pero punong kahoy siya. Lumalaki siya, lupalaki kahoy. And kailangan yung mga bata pa kunin mo, yung mga batang dahon. Yan, para malambot lang siya pag niluluto. Sa ginataan siya, yun nilalagay. Yung gusto daw mag-order. Ito kay Manay Iya Prahinal, San Vicente, Ocampo. Yung gusto mag-order, pero mo kay Pailio sa ating YouTube channel. Pailio Vlog. Doon na lang. Yan guys. Yan, marami siyang kinuha dito. Yan, marami siyang kinuha. Padarap na lang. Yan, marami na kinuha dito. Yan, dami na yan. Marami na yan. Mga pirang kilo ko, tuktukon mo. Sarong kilo pa, marami. Siyang dara. Taga de Rosario. Okay. Kasi yung ginagamit nito guys na pangtuktok, yung ginagamit sa pinangat, siya yung parang sa mga sapa siya na anong tawag dyan? Agama.
Sa mga sapa siya ginagamit, sa sapa. Doon siya nakukuha lang. Iniilaw siya pag gabi. Yan, iniilawan. Yan. Yan ang masarap na yung mga crabs na natural na crabs, yan, yung mga galing sa sapa. Ay hindi mo siya basta-basta mahuli kasi gabi lang siya lumalabas. Yan ang pinakang masarap, mas masarap sa alamang na gawing tinuktok or pinangat. Dito sikat sa amin dito. Kahit sa Albay, pero mas masarap dito sa amin kasi nga yung ginagamit namin is yung tanag. Hindi yung dahon ng gabi. Kaya mas masarap dito sa amin. Mas maraming gata. Lutong-luto sa gata, ano? Yan, marami siyang kinukuha kasi 1 kilo daw na agama ang binenta sa kanya. Kaya medyo marami ang kinukuha niyang dahon. Nag-order na ako sa kanya, mga halagang 100. Mga 100 ilang piraso na yan. 10, ano? 10 takip-takip. Nakatakip-takip, may dagdag niyan. Yan. Yan. Dami kinukuha ni nanay. Yan, oh. Sabi daw ni Nanay Iya, maluluto daw siya bukas pang hapon. Kasi magtutok-tok daw siya bukas ng umaga. So kalahating araw maluluto siya hapon na. Mga alas 5 ano? Mga alas 4 daw bukas ng alas 4. Pwede niya maluto na. Papakita ko sa inyo guys kung anong itsura niya pag naluto na. Yan. Pupuntang ko siya sa kanila bukas ng tanghali hapon para makita natin kung paano process ng paggawa niya. Ano, yan ginagamit niya ng tanag na yan. Yung kahoy na yan na ginugulay. Para makita natin ano. Para may ipakita ko sa inyo kung anong klase talaga siya. Pinangat siya 10 ay ang isang takip 10 piso. 20. 30 na yung isang takip. 30 na daw yung isang takip-takip niya kasi nakatakip-takip lang siya. So, ang isang kalahati pala 15. Yan, 30 ang isang takip. Yan, kaya masarap to. Kaya bukas papakita ko sa inyo kung anong proses paggawa niya. Ano? O, ito baga sa puro pa. Ito pa o. O, yan o. Yan. Napaka-presko niyan. Yan ang kagandahan dyan sa mga kahoy na yan, mga puno yan. Kasi walang mga medisina yan. Walang spray. Kaya natural talaga. Walang mga chemical, mga halong chemical. Hindi siya ini-spray. Yan, ako napakasarap niyan, tanang. Yan, ingat, ingat, tama. Baka may halas. Mabulot ko niya sa laboy. Yan, tapos na siya kumuha. Marami yan, isang basket. Isang basket na kuha niya. Kulang pa daw yan, dadagdagan niya pa. Okay guys. Yan, sige. Next time na lang guys. Bukas ng umaga, papakita ko sa inyo anong proseso niya paggawa ng tinuktok. Yan, sige. Yan, doon na siya. Kukuha pa siya sa iba. Okay. A few moments later. So hello guys, nandito tayo sa bahay ni Manay Iya. Yan. Tingnan natin yung yung agama, Yan, saan yung agama? Yan yung agama, patingin. Naku, yung talagang agama. Yan, buhay na buhay oh. Yan guys, yun ang ginagawa nilang pinangat. Oh my God! Yan ang mga sangkap nila, isa sa mga sangkap nila. Yan, buhay na buhay yan. Nakukuha lang siya sa mga sapa, gabi lang siya nakukuha. Yan, iniilawan, no? Ganda yan, sarap yan. Ayan o. Ito naman ang mga sangkap niya, nyug. Yan. Ito yung bata pang nyug, batang-bata pa isang nyug. Yan, tinutuktok nila yan. Yan, hindi ito naman ang mga sangkap niyan. Kumpletong ricado yan, no? Yan, kumpletong ricado. Yan, masarap yan, makita natin yan bukas pag naluto. Yan ang mga sangkap niyan. Yung pinakita natin kanina na tanag, ito na siya. Yan ang tanag. Ito naman ang mga sangkap niya. Ito, ubusin ito lahat.
Ubos. Yan, marami yan. 1 kilong agama. Yan, nyug. Tapos itong agama. Alright, okay. Pagluto. Ito talaga mga mga nyug na. Mga tunay na nyug talaga ito. Mga perang nyug kayo ni pera. Ay, binabutan ko kan. Apat na. Apat. Kuha ko naman ta. 4 na nyug. Guguno ko sa, Apat. ano baga. Dumana sa ano. Pagluluto na. Panliputok. Linuluto ko na. Okay. Yan si Ate Silo yan. Yan. Meron kumain yan. Ito naman yung ginagawa nilang merindalan niya namin mamaya. Yan Ito yung kalingking. Ito yung gagawin nilang turon ako. Napakasarap sa bahay nito. Yan. Simpleng bahay pero pagkain dito sari-sari. Yan Yan. Pangbintin naman yung hapon ng ating mga kaibigan. Ito yung turon. Ito yung gagawin nilang kalingking. Siya ang gumagawa niyan. Yan si Ate Sil. Yan. Shout out. Yan. Shout out. Yan ang masipag nating kaibigan dito. Gumagawa ng kalingking itong turon. Tapos itong ating pinangat. Yan. Makita niyan bukas ang finished product niyan. Gagawin natin yan bukas. Tapos itong agama. Yan buhay na buhay sila. Yan. Malinis na malinis yan. Galing yan sa bundok ng Mount Isarug. Yan. Marami yan. Sarap yan. Yan. Kalingking. 2,000 years later. Minutes. Nalalangkad na nga na kumain ka na. Kada. Kaya ako, mahal na naman ako. Uy, ikaw. ang maharang ka, takop-takop. Gusto mo kang gulay. Laging gulay. Yan, lagyan mo ng gulay. Yan, sarap. Bihira. Yan, may ano pa. May dugang pa. Sige, tira mo sana ka. Ay, naku, pambihira yan, Yan ang pinis para. Pailingan daw. Yan ang pinis para kang tinuktok ko. Pinangat, may ano ng agama, Sige, balot. Bihira.